video, magawa ko ng green apple slime or apple green slime. So, let's get started! So, ito guys yung mga gagamitin natin. Meron tayo dito ang lalagyanan, pang-mix natin, and then yung ating slime color, ayan. At saka yung ating glue, borax, at yung ating tubig. And then na nga guys, maglagay na tayo ng glue. Tabi muna natin to. Tapos guys, i-mix lang natin siya. Ayan. Ito na guys yung glue natin. And maglagay na tayo ng konting tubig. Konti lang guys. Ayan, okay na yan. Magdagdag tayo ng konting glue kasi baka mamimigil siya. Tapos, mix lang natin siya ulit. Meron siyang bukas. So, ito na nga guys yung glue natin. Ayan. Tapos, mag-add na tayo ng ating slime color. This yung color. Guys, oh. Ang ganda ng color niya. Ayan. Mag-add. Ayan. Balikan ko kayo guys kapag okay na talaga yung kanyang color. So, ayos na guys yung color niya. Ayan siya, ayan. So, ang ganda ng pagka-green niya. Ayan. Tapos, i-activate na natin siya. Pakunti-kunti lang kasi baka ma-activate. So, ito na nga guys yung slime natin. Ayan siya. And, dilinisin ko lang yung lalagyanan. So, ito na nga yung slime natin. Ito na yung ating apple green slime. Ang ganda niya guys. Oh. Wow. So, sana guys, nagustuhan nyo tong video na to. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. So, thank you for watching!